ating good news para sa mga idol natin na plano pang magbigay ng rosas o anumang pangregalo. Crochet flowers, patok pangregalo ngayong Valentine's Day. Ang ating good news, kwento mo, Idol Maya. Kung isa ka sa mga tambay sa social media, malamang ay bumaha na rin ng mga bulaklak ang newsfeed mo dahil sa Valentine's Day. Pero kung bulaklak rin lang naman ang pag-uusapan, may nauuso ngayon na kailanman ay hindi malalanta ang mga crochet flower. Gaya ng ilang mga crochet artworks, ang mga bulaklak na ito ay gawa sa makukulay na yarn na ibinalot sa mga maninipis na wires. Aakalain mong totoong bulaklak ang mga crochet flowers dahil sa matingkad na kulay ng mga ito. Mula sa halagang 50 pesos hanggang 200 pesos, meron ka ng pangregalo sa taong mahal mo. Ang mga nabanggit na presyo ay depende sa laki at dami ng gusto mong bulaklak dahil available ang mga ito from single flower hanggang bouquet of flowers. Kaya naman kung nais mo ng mura pero pang matagalan, subukan na ang mga crochet flowers ngayong Valentine's Day. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.